Laylay được xiết ta anh từ từ hoa mà kita maiwag aku iwaras ng oray ito'y lugar siyo maya sa kakailain ng inspirasyon kung wala'y problema si dumating binabi si kanani ito ko anak pa'y magno at pa'y so kanayo ay warakas na naman ko ganon inspirasyon ko isag ang kakuma kamamati ka lumayo ka tay maisabi na anay layat ko umatang ka linabi si kanani ito ko anak pa'y matno at pa'y so kanayo ay warakas naman ko kanan inspirasyon ko